Hello Beshies! Kumusta kayo? Ayan, so for today's video, may panabago na naman tayong tutorial. Ayan, yan naman mga inaantay ninyo. Oo. So, ngayon ang ituturo ko sa inyo is kung paano natin matatanggal ang mga unwanted photobomber sa inyong Instagrammable picture. Ayan. Dahil nga ang ganda nyo sa picture tapos may mga photobomber. Yan, ang problema na naman kayo. Pero wag kayo mag-alala, susolusyonan natin yan. Ayan. So, ang una nyong gagawin, Bessie, is kailangan nyong mag-download ng photo editor dito sa inyong mobile phones. So, ang dinownload ko, Bessie, is itong remove unwanted object. Ayan. Makikita nyo yung icon niya. Yan yung dinownload ko. At once na-install nyo na yan siya, syempre, i-open nyo para makapag-edit kayo, diba? And then, i-open natin siya, Bessie. And then, ayan, i-welcome niya tayo. Syempre, kailangan ng warm welcome, diba? Tapos, punta tayo sa may gallery. Tapos, pili tayo ng picture na gusto natin i-edit. Yung may mga photobomber. Ayan. Yung mga Instagrammable dapat, pero may photobomber. Ayan. So, pipili lang ako from my gallery ng mga images na i-edit ko. Ayan. Actually, marami yan, pero pili lang tayo ng isa. Ayan. Ayan. During yan ang kasal ko, tapos andun yung pamangkin ko. Ang ganda ko sana dyan eh. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin siya. Pindutin nyo lang itong brush and then piliin mo lang yung portion na gusto nyo tanggalin. Ayan. So, kung gusto nyo tanggalin yung sarili nyong picture dyan, pwede rin, Bessie. Oo, depende sa inyo. Ayan. So, sundan nyo lang yung ginagawa ko dyan sa mismong picture na yan. And after nyan, Bessie, pindutin nyo itong lasso and then pindutin nyo rin itong process. Ayan, so, yan na, natanggal na siya. So, ayan, Bessie, may mga kailangan pa akong or gusto kong tanggalin dyan. So, repeat process lang tayo, Bessie. Yung brush, yung lasso, and then yung process. Oo. Kahit yung mga negativity, pwede nating tanggalin. Depende sa inyo. Once all done na, Bessie, click save and then, yes, confirm na yan. And then, automatic siya masasave doon sa gallery ninyo. At ganyan lang, Bessie, kadali magtanggal ng mga photobomber sa ating Instagrammable picture, diba? So, napakadali lang. So, hope you like this video, Bessie. And please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayo ma-update sa aming mga uploads. Ayan, Beshies! Bye!